Hello mga kabayan, kumusta na kayo dyan? Sana sa mabuti kayong kalagayan kung saan po kayo naroon. Ngayong araw mga kabayan, ayan, samahan niyo po ako mag-unbox po tayo ng binili natin sa Lulu. Notebook cooler, ayan, para sa ating laptop. Ayan, let's go, let's go! Samahan niyo po ako. Ayan. Okay. So guys. Taran! Surprise! Ayan. Surprise, surprise! Okay. Ito po yung resibo natin kanina. Binili natin ng 3.5. Ayan. Okay. Ito siya guys. Uy! Ganda ah. Yan siya guys. Adjustable laptop cooling pad. Okay. Compatible from 9 inch to 17. Okay. 9 to 17. Hindi natin alam kung inch yun. Yan siya guys. Okay. 5 different height settings. Okay. High performance. 150mm silent fan. 2 USB port. Multi-connection. Adjustable holder. Side handle for cable management. Ayan siya guys. Oh. Ang ganda ng itsura niya. Yung laptop talagang kulang ngayon. Okay. Buksan na po natin. Yan guys, ang kanyang brand guys. Okay, iends. Ayan. Adjustable laptop cooling pad. Okay. Kasi ito yung mga nakasulat dito sa likod bago natin ko. Okay. Ikon natin guys para makita nyo dyan. Okay. Meter mesh surface and pan provides. Ayan. Ayan siya guys. Color black. Metal mesh plastic rubber. 1.05 kg. Ayan. Okay, tingnan na po natin guys. Yun. May supot po siya guys. Ang ganda ha. Yung guys, yung dati hindi na nakayanan. Nag-retire na. Buti meron tayong nakita na mura naman ngayon. Yan siya guys. Okay. Meron po siyang USB. Okay. Tapos meron siyang dalawang. Baka sa stand po siguro. Tingnan po natin. Okay. Yan na siya guys. Ayan. Ang ganda. Okay. Balik na rin po natin. Ayan. Tanggalin muna natin guys yung cut. Okay. Ayan siya guys. Uy. Ito siguro yung stand niya guys. Okay. Tingnan natin. Guys, may nakasulat guys. Okay. Notebook stand. Cooling pad. Input DC 5 volts. Okay. Yung kanyang brand iends. Ayan, tingnan natin kung paano ito. Okay. Okay, yung ganun pala guys, oh. Ayan, tingnan natin. Pakita ko muna sa likod. Ayan guys. Ayan. Ayan, kanyang label. Adjustable din siya. Pakita natin dito sa harapan. Oh, yun. Ang galing. Ayan siya guys. Ayan. Salpak natin to guys. Okay, tingnan muna natin kung saan natin makikita kung anong gamit nito. Okay, tingnan natin sa picture. So yan guys, na-picture it out na natin kung paano natin nilalagay. Okay. Ayan. Dito guys. Okay. Ito nyo yan guys. Ito po yung slot niya. Ito holder pala to guys. Okay. Dito natin nilalagay. Sa may butas dito. Kung ano yung size dito, meron po siyang insert lang po natin dyan. Either left or right. Okay. Ipunta natin sa kanan. Okay. Doon na siya guys.
Itong isa naman. Okay. Ayan. Okay. Ayan na siya guys. Ayan. Try po natin guys. Ilagay yung laptop natin. Wow, galing naman. Ayan na siya guys. Ayan. Tingnan natin kung paano mag-work guys. Okay. Ayan. So, depende sa adjustment guys. Okay. Kung gusto po natin mas mataas, okay, ganyan din. Ayan. Okay. So, ganyan magiging itsura niya guys. Okay. Ayan. Ayan siya guys. Okay. So, ayan guys. Tanggalin muna natin yung laptop. Ilagay muna natin yung USB cable. Okay. Pandarin muna natin. Tiran natin kung paano mag-work. Ayan. Okay. Guys, dito natin ilalagay guys. Dito sa bandang kanan. Okay. Nandito po yung kanyang slot. Ayan. Ayan siya guys. Okay. Saksak ko na pa. Ayan siya guys. Tapos meron po siyang button doon sa ilalim. Okay. Yan po yung on off niya. Okay. Try natin isaksak guys. Okay. Pwede nyo gamitin. Ilagay nyo sa laptop guys. Okay. Itong USB natin yung pinaka-power natin. Sa laptop yung USB na natin na slot doon. Sa charger. Okay. Pwede rin po yan. Okay. Or sa power bank. Okay. Try muna natin para hindi na tayo magsaksak guys. Okay. Saksak ko na guys. Okay. Ayan. Ayan. Sinaksak ko na guys yung phone natin. Ayan. Switch natin guys. Okay. Try natin. Okay. Ayan. Push natin yung button. Ayan. Ayan guys yung power. O yun. Mandar na siya guys. Oh. Ang galing. Ayan. Ang galing naman guys. Meron siyang power on. At saka off. Ang galing guys. Okay. Champion. Ayan. Sana maging okay na naman yung con natin. Ayan. Baba, taas. Okay. Depende sa con natin guys. Sa libo lang gusto nyo. Okay. Okay, ayan. Kasi medyo luma na itong laptop natin, nag-iinit na kaya hindi niya makayanan. Ayan siya guys. Okay. Adjustable yan guys. Okay, kung saan mo gusto mong lagay. Okay. Ayan. So, yun lang guys. Okay. Sana nakatulong. Thanks for watching. Yan po yung unboxing natin ngayon. Nabili po natin ng 3.5. Ayan. Ayan. Okay. Bye-bye. Stay safe, stay healthy. God bless. Ayan.